Hi guys, good morning sa inyong lahat. For today's video ay samahan niyo ako magwalis sa likod ng bahay namin. At mag-uumpisa lang ako magwawalis sa likod ng bahay namin. Matagal-tagal lang hindi ako nagwawalis dito. Kaya madami na mga dahon na mawawalisan. Sobrang busy kasi ako guys sa paglilinis sa loob. Kaya dito muna tayo maglinis sa bakuran namin. Wala mo ng Ilocano serye. Sa bagay, kakapos ko lang naman ng Ilocano serye kahapon. Mainit pala dito sa probinsya, guys. Mare, alas 8 pala ng umaga nito, pero ang init-init na, parang tanghaling tapat. Pero kaya ko to, push yan! Sanay na kasi ako sa init. At binalikan ko ngayon dinawalisan. Or nalagpasan ko. Kaya ba Mare, sanay na ba kayo sa init? Kasi ako, sanay na ako sa init. Sasagutin ko muna mga katanungan nyo. Ilan taon ko na daw? 12 na po ako. Kung anong grade ko na daw? First year high school po, grade 7 po. By the way guys, malapit na ako matapos sa pagwawalis. Pero madami pa akong wawalisan. At nagtanggal na din ako ng damo. Mare, baka hindi mo kayanin itong init na ito. Baka ma-high blood ka. Akalain mo, alas 8 pa lang ito ng umaga. Pero pang tanghali na. Diyos ko, masusulog balat po dito. Sayang ata ko, jikay kabkabil mo dito, bagim no kastoy kapudot. Malapit na pala akong matapos magwalis. Daldal kasi ako eh. Ha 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 ha. Tapos na nga ako magwalis. At ito ngayon nawalisan kong dahon. Ang dami. So lilipat naman tayo sa kabila. Para magwalis din doon. Kita nyo ba hawak-hawak ko yung walis? At andito na nga ako sa kabila para mawalisan din ito. Alam nyo ba guys, istambayan namin ito dati nung pandemic. Kasi presko dito guys, ang daming mga puno. At ayun na nga, magsisimula naman ako magwalis. Para madaling matapos. Ayun na nga, magsimula na nga ako. Ang dami mong daldal girl. Simulan mo na kidi ang winawalisan mo. Madami din pala mga dahon dito na nagsisihulugan. Kaya ang daming mawalisan. Buti na lang dito, presko at malilim. Hindi yung kaninang pinagwalisan ko. Ang init dun, grabe. Sipag yarn. Ha ha ha. Asidig na panmanulpasin. Ngagwalis. Nakadun na alak na dahon dyan guys. Pawis na ako dyan guys. Oh, kita nyo. Diyos ko kapagod magkaykay. Mahirap din pala magwalis or magkaykay. Malmalpas nakmanin. Nagaduman na alak nga bulungin. Kapagod talaga magwalis oh. Relate kayo. Nagaduman na alak nga waka. Kasi ang tagal ko na hindi ako nagwawalis dito. Sobrang busy kasi talaga ako sa paglilinis sa loob. Ang dumi na naman ng short ko guys. Malmalpas na kun. O kita nyo nagtabanak ni oh. Sabi ko magda-diet na ako pero hindi ko mapigilan yung sarili ko. Mahirap mag-diet, Mare. Huwag mo nang pilitin. Kung hindi mo kaya. Ako hindi ko kaya mag-diet. Ha ha ha. Oh, tapos na naman ako. Kayo ba? Tapos na ba kayo sa mga gawain nyo? Kung hindi pa, tapusin nyo muna bago kayo mag-cellphone. Uy, Mare, huwag kang pakilamera. Magwalis ka na kidi dyan. Ha ha ha. Joke lang po. Uy, huwag kang seryosong manood ah. Ayun na nawalisan ko. Ang dami. Pero hindi pa dyan matatapos ang pagwawalis ko. Madami pa akong wawalisan. Mare, pagod na ako pero kaya ko to. Dito naman ako sa kabila magwalis. Diba sabi ko sa inyo, madami pa akong wawalisan. Pero last na talaga to. Nagsisimula na pala ako nagwawalis dyan. Sabaliti, daga dito yung kanyami guys. Kita nyo ba yung daga dyan? Ganyan yung lupa dito. Mare, madaldal ba ako? Uy, ibagayo lang. Ang presko talaga dito sa probinsya guys. Isabela, lugar ti dagiti chismosa. Joke lang. Huwag kang seryosong manood. Malmalpas nakman nagwalisin. Nagdakil talaga ti bagik ni. Pagod yarn, pawis na pawis yarn. Malapit na naman akong matapos magwalis. Ikaw Mare, tapos ka na ba sa gawain mo? Sabihin mo lang, tutulungan kita. Ganyan nga kadami ang nakuha kong dahon. Kita nyo ba? Malapit na nga ako matapos sa pagwawalis.
pagod na talaga ako magwalis. O, anong tingin-tingin mo? Finally, malapit na akong matapos sa pagwawalis. Finally, tapos na akong magwalis. Ayun nga pala yung mga nawalisan ko. Ang dami. By the way, ang problema ko na lang susunugin yan. Bye-bye! Hanggang dito na lang.